ano na natin. Ito. Testing ulit natin. Sana okay na. Ayun. Nakita nyo? Nakita nyo yan? So, ang problema is they say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna. So guys, welcome back dito sa ating channel. At ngayon ng umaga, pagising ko ay medyo may problema yung ating computer. Hindi siya nag-open, at parang ano siya, udit-udit na yung kanyang pag-boot. Para boot loop ang tawag doon. Nag-restart siya ng nag-restart. At may hindi maganda yung takbo ng kanyang fan. Okay, papakita ko sa inyo kung ano. Okay, so videoin natin. Okay, so dahil dito hindi ako nakapag-edit ng ating mga vlogs, no? Kaya ito, ganito yung nangyari. Yan. Kung hindi normal, yan, papatay siya, then mag-open ulit yan. Yan. So, kanina paulit-ulit yan na naggaganon, mag-open, papatay. Yan. Pero ngayon medyo iba na yung ano niya, hindi na siya nag-open ulit. O kaya bubuksan natin to, troubleshoot natin kung ano yung problema, no? Para makapag-edit na ulit tayo ng mga vlogs natin, kasi nagto 2 days na ulit na hindi ako nakapag-upload at medyo masama yung panahon ngayon dahil sa bagyong Ambo, kaya ito gagawin natin ngayon. Okay, tatanggalin ko muna yung mga cables dito sa likod, no? Wala kasi tayong taga-video, kaya babalik na lang mamaya pag natanggal ko na lahat. Okay, so buksan na natin tong computer natin. Okay. So yung loob niya. Testingin muna natin yung try natin yung memory. Lipat natin ang slot. Tingnan natin ilipat ng slot. Hirap eh, one hand. Okay. So, sabit natin yung ating power VGA sa ating video card. Try natin i-power on. Saksak muna natin. Yan. So may power yung board, pero pag i-on natin siya, yan. Tingin ko possible video card or okay. Bunutin natin. So dito, sa tingin ko may problema tayo sa video card. So try ko lang linisin yung video card natin. Since siya medyo madilim. So tatanggalin natin yung video card. High-tech eh, no? Styro lang yung ano. Styro yung lock. Okay, tanggalin natin. Hirap po. Hirap po ano nyo. Wait lang.
Balik ako pagkatapos ko matanggal to. Hirap mag one hand. Okay, so naibalik na natin ulit, no? Tapos na ako linisin yung video card. Brinash ko siya at ni-scratch ko yung pinaka ano niya, yung gold na part. Okay, so try natin ngayon. Testingin natin ulit yung video card nga yung problema. Pwede muna natin on natin yan para sa ating monitor. Okay, so i-on ko na. Okay, so meron pa rin tayong same problem. Same pa rin yung ating problem. CMOS battery. Try natin. Reset. Reset natin siya for 1 minute. Dikit. So, ayan. Yung CMOS battery natin. Reset natin yung ating computer ng 1 minute. Okay, balik tayo ulit pagka naka 1 minute na tayo. Okay, naka 1 minute na tayo. So, babalik ko na to dun sa lagayan ng CMOS battery. Ayan. Kukunin ko ulit yung ating PC. Kukunin ulit natin. Then i-on natin. Try natin i-on. Almost the same. So last suspect natin is yung ating processor. Halos na-check na natin lahat. RAM, video card, and last na isi-check natin is itong processor. Okay, so, tanggalin natin itong fan, yung fan na to. Tanggalin natin yan at try natin para i-reset lang din natin yung processor. Tatanggalin natin din, babalik natin, or kung makakahanap tayo ng ibang processor, magta-try tayo ng iba. Okay, so tanggalin muna natin to. Pero before that, no, gaya ng lagi kong sinasabi, bago tayo mag-remove ng kung ano-ano dyan, tanggalin natin yung power cable. So yan, so wala dapat power. Okay, patayin natin yan kasi may power pa din yung ating VGA. Okay, so yan, try natin i-remove yung ating fan. So nakakonect to dito. Isang pihit lang yan, isang pihit. Tagi isang pihit lang. Yan. Meron pa naman tayong thermal paste, kaya lang medyo dry na siya, no? Kaya possible baka ito yung may problema. Try natin i-reset lang. Tanggalin ko lang siya.
Medyo madumi rin eh. Anong lagayan? Linisin ko lang muna to guys, no? Madumi siya eh. Linisin ko lang to, then babalik natin ulit pagkatapos. Okay, so lalagay ko na to. Lalagay ko na ulit. So, yung pagkakalagay nito is pag ganon. Ganon. Meron siyang parang ano dyan. Ayan. Lock natin. Lalagay natin yung fan. Lagay natin ulit. Wait lang. Hirap talaga mag-video mag-isa eh. Kaya ikakabit ko lang to. Babalik ako mamaya. Okay, naikabit na natin yung processor, pati yung fan. Na-connect na rin natin sa board. So, ngayon, ano na natin. Ito. I-testing ulit natin. Sana okay na. Ayun. Nakita nyo? Nakita nyo yan? So, ang problema is sa monitor, ay hindi sa video card, hindi sa RAM, no? Hindi rin sa ating memory, kundi sa processor. No? So, nireset lang natin yung processor, tinanggal, nilinis. Yan, medyo madumi kasi yung PC ko. Ganun daw yung water disk siya doon. Papabayaan yung sarili computer. Yan, at na-fix natin. At nakakapag-edit na ulit ako ng vlog. Ayan, nag-boot na yung ating PC. Tapon, kung na-encounter nyo yung gatong problema, ganun lang, step by step. Test nyo yung RAM, CMOS battery, video card, and last, processor. Kapag walang display yung ating computer, kalimitan yan sa video card, RAM. Pero yun kasi, ibang problema. Parang paulit-ulit siya nag-restart and hindi normal yung ng fan ng ating computer. Parang may pumipigil. So, isip ko na rin yung una na processor, kaya lang step by step kasi tayo. Kung nagustuhan mo yung video natin, pakiclick yung like button. At huwag mo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel at i-hit mo yung notification bell, yung all, para updated kang palagi sa aking mga video.